Tarlac, so ngayon nandito nga tayo sa Junction Capas. Kung galing kayo ng Tarlac City guys, ito yung pinaka-way. And then kung galing naman kayo ng Concepcion, ito yung rin yung pinaka-way. So ang gagawin nyo guys is dire-diretso lang tayo dito. So pinaka-landmark, itong watermark dito papunta sa Gaudi's Kitchen guys. Tara guys, i-guide ko kayo papunta sa Gaudi's Kitchen. So makikita ito sa pinaka-side ng Dominican College sa Tarlac. Madali lang naman siyang hanapin guys, kasi pinaka-landmark nga yung private school dito sa Capas, Tarlac, sa mismong town proper, yung Dominican College sa Tarlac. So guys, update ko kayo kapag andun na tayo. Yung Tarlac-enyos, bali halos nandito na tayo sa mismong public market ng Capas, Tarlac. So dire-diretso lang guys hanggang malagpasan natin yung Dominican College sa Tarlac. Medyo inabot lang tayo ng ulan, pero hindi naman ganun kalakas guys. Later, i-enjoy natin yung foods ng Gaudi's Kitchen guys. Mamaya papakita ko sa inyo kung ano yung ino-offer nilang pagkain doon. Wow. So pagkalagpas nyo dito sa Mercury Gaudi, ito na siya. And then guys, ito na yung pinaka Capas Church. Siguro isa na rin sa pinaka landmark itong overpass. Ito yung 7-Eleven. Pagkalagpas nyo dito guys, may intersection. Ang gagawin lang natin is kakanan tayo. Ito na nga yung Dominican College sa Tarlac. So kanan tayo guys. So pagkanan nyo, na-share lang tayo ng konti. So ito na yung Gaudi's Kitchen. So guys, what's up Tarlac-enyos? My name is Arkin Bautista of Exploring Tarlac. So for today's video guys, andito tayo sa Gaudi's Kitchen, dito sa Kutkut 2nd, Capas, Tarlac. Magkikita si Gaudi's Kitchen guys dito sa site ng Dominican College sa Tarlac. Kung galing kayo ng Bamban guys, kakaliwa lang kayo sa mismong intersection bago mag public market. And then kung galing naman kayo Tarlac City at Concepcion, diretso lang kayo guys. Pagdating nyo mismo sa Dominican College sa Tarlac, so kakanan lang kayo. And then makikita nyo na agad itong Gaudi's Kitchen. Yun guys, papasok na tayo, no? Papakita ko sa inyo kung anong meron sa loob. Tara! So now open, Malaus Boku. So open sila sa Food Panda guys kung gusto nyo order. Ito siya. Yung guys, after nyong kumain, so kung gusto nyo mag-chill, pwede dito sa Gaudi's Kitchen. Napaka-relax ng pinaka-place, and then syempre napakaganda ng ambience. Yun na Tarlac-enyos, bali andito na tayo sa pinakaloob ng Gaudi's Kitchen. So bago tayo mag-food review, check muna natin yung menu nila, kung ano yung ino-offer nilang pagkain dito guys. So mayroon silang mga appetizer, vegetable tempura, fish and chips. And then may mga available din silang soup, sinigang na hipon, sinigang na ulo ng salmon, and then wonton soup. And then may mga salad din sila guys, like kani salad, and then yung pako salad guys. May mga available din silang mga rice meals, so good for one. So may pork steak sila, tonkatsu, fried chicken. So available din sa kanila guys yung sharing platters nila, good for 3 to 4 packs. So meron silang lechon kawale, and then sizzling pork sisig. So sabi ng owner kanina, authentic Kapampangan sisig siya guys. So made to order siya. So kailangan mo muna siyang i-order bago nila may serve sa'yo. Kasi kailangan nilang i-grill para malasahan natin yung pinaka smoke flavor ng authentic sisig Kapampangan. Yun guys, no, available din sa kanila yung all day breakfast meals. So meron silang spam, beef tapa, longganisa, tocino, danggit at corned beef. Sa lahat ng riders and bikers na pupunta banda dito sa may San Jose or pupunta ng Bamban, pwede kayong dumaan dito sa Gaudi's Kitchen para mag-breakfast muna. So tikman nyo na yung all day breakfast meals ng Gaudi's Kitchen guys. And
And then available din sa menu nila guys itong pasta served with bread. So may seafood marinara sila, smoked salmon pasta, chicken pesto pasta, spaghetti with meatballs. So mayroon din silang available na sandwiches and wraps. Yun, bali nag-offer din sila ng noodles. O may available din sila ng pancit bihon gisado, pancit canton gisado, japchae. And then syempre may mga available din silang dessert, and then different kinds of rice, and then may mga beverage sila. Yung guys, no, tanungin natin yung mga customer dito kung kamusta yung pagkain nila dito sa Gaudi's Kitchen. Alright. Hello ma'am, good evening po. Kamusta po yung foods nila? Masarap. Hindi, actually, galing na kami dito for second time na to. Masarap, kaya bumalik kami. Masarap yung food. Try nyo. Alright, thank you. What's up Tarlac? My name is Alvin Bopis of Exploring Tarlac. So for today's video guys, na-invite nga tayo dito sa Gaudi's Kitchen, dito sa Food Second, Capas Tarlac. So ito yung pinirepare nilang food nila. So ito yung mga best seller nila guys. Meron silang japchae, saka sweet and sour fish fillet. And then syempre meron din silang seafood marinara. And then yung authentic sisig kapampangan guys. Kitang-kita yun naman, wala siyang itlog, and then wala siyang mayonnaise. And then ito yung pinaka-oriental salad nila. And they also have chicken teriyaki at crispy chicken sandwich with fries. You know Tarlac, kung gusto nyo pumunta dito sa Gaudi's Kitchen, open sila 9 AM until 10 PM. And then kung gusto nyo magpa-deliver guys, open din sila sa Food Panda. Yun guys, bali download nyo lang yung application ng Food Panda, and then search nyo lang yung Gaudi's Kitchen. So pwede na kayong mag-order, or kung gusto nyo na mag-order sa mismong Facebook page nila, pwede guys. Yung guys, bali mag-food review na kami. So una namin titikman itong pinaka-japchae nila. Ito siya guys. So may mushroom siya, tapos yung Korean noodles, and then to may meat din siya, and then egg. Hindi siya tipid sa Ricardo. Masarap guys nung pinaka-japchae nila, no? Saktong-sakto yung pagkaluto ng noodles. Siyempre andun yung meat, and then yung nasa yung mushroom. So ito naman yung next namin titikman. Seafood marinara. Tignan yung plating, oh. Social. Yun na Tarlac, bali titikman na namin yung seafood marinara nila. See? Right. Masasabi ko lang sa seafood marinara nila, hindi sila tinipid sa Ricardo, tapos balance yung pagkagawa ng pasta. Hindi siya malambot, hindi siya matigas. Tapos lang, sakto lang. Tapos tingnan mo, malaki yung mga ingredients nila. So yeah. Yun guys, mahilig kayo sa mga Italian pasta, perfect na perfect itong seafood marinara nila guys. So may siya, may pagkalasang Filipino dish. So hindi siya pure Italian talaga. So talagang pasok sa panlasa ng mga Pilipino. Yun, and then syempre the best pa yung nagluto is Kapampangan chef. So talagang yung lasa niya guys, hindi siya tinipid. Yun na Tarlac, next namin titikman yung sweet and sour fish fillet nila. Ito siya guys. So kanina sinerve nila guys, amoy pa lang alam ng malasa talaga yung sinaserve nila. Right, tikman na natin. Sauce, sarap. Sarap ng pinaka-sauce niya. Tama-tama guys yung pagka-sweet ng pinaka-sauce. The best. Perfect sa kanin. Ang mga gulay of fresh. Yes, fresh na fresh yung mga gulay na ilan sila. Ito sa meal nila guys, yung chicken teriyaki. Try na namin. Right. Saka na ga? Let's go! Gee! Malambot yung chicken niya. Fairness. Sarap. Tapos yung alat sakong-sakto lang. Oo. Try itong chicken teriyaki ng Gaudi's Kitchen. Yun nga sabi ni Jams, yung pagkakaluto ng chicken, tender siya, hindi siya matigas, hindi siya ganun kalambot. So, Sakto lang guys. sakto lang talaga siya. Masarap siya. So yung next meal nila guys, ang titikman namin is yung crispy chicken sandwich with fries. Ayan. Kitang-kita naman, no? Napaka-special. American style. Yes. Yan, dami niya. Cheers!
Yeah! Alright. Masarap yung tinapay niya, ha? Ano kasi yung tinapay niya? Yung tinapay niya, special siya na tawag kayo shibata buns. Freshly baked sa pugong. Kaya pala. Parang traditional cooking, no? Yeah. Yung fries, Yung Tarlaceños, no, kung naghahanap kayo ng mga finger foods, to, perfect na perfect tong crispy chicken sandwich nila. Next naman yung oriental salad nila. Yun nyo, oh. Ang dami ng servings nila guys, no. Ito yung sa platter nila, 3 to 4 packs na yung pwedeng kumain. So titikman na namin siya. Let's go. G. Tama-tama yung pagka-mix ng ingredients niya. Lasa. Palagi ko perfect sa chicken sandwich. Yung pinaka-aftertaste niya guys, kung mahilig kayo sa medyo maasim, kasi may pineapple siya eh. Yung pinaka-aftertaste niya. Pero yung pinaka-sauce ang sarap. sa mga vegetable lovers dyan, ito na yan. Ayan. Perfect na perfect yung oriental salad nila. And then guys, no, yung pinaka-oriental salad nila, kung makikita nyo, mayroon siyang shrimp, mayroon nga siyang pineapple, siyempre mayroon din siyang lettuce, and then yung carrots, yan siya. So, kung naghanap kayo ng healthy vegetables or salad, pwede to. Oriental salad guys. Yung Tarlaceños, next namin titikman itong authentic Kapampangan sisig. So, kitang-kita nyo naman guys, wala siyang egg, wala siyang mayonnaise. Legit guys, authentic Kapampangan sisig. So, titikman na namin siya. Let's eat! Mawawala ba naman ang sisig? Legit guys. Makakalimutan mo yung pangalan mo. Ang sarap nung pinaka-authentic Kapampangan sisig nila guys. Yung guys, no, made to order pala yung pinaka-sisig nila. So kapag nag-order kayo, doon pa lang nila i-grill yung pinaka-meat niya. And guys, no, matitikman mo talaga yung atay nung mismong sisig. And then syempre, saktong-sakto lang din yung alat. Ang sarap nung pinaka-smoke flavor nung mismong authentic sisig nila. Mapaparami yung kanin mo dito. Sigurado. Kung pupunta kayo dito sa Gaudi's Kitchen, so pwede nyo rin orderin itong cucumber lemonade feature nila guys. So freshly blend cucumber talaga siya. May mix siyang lemonade. Ang sarap niya guys, so marirefresh ka talaga. Yun na Tarlaceños, iniimbitahan ko yung pumunta dito sa Gaudi's Kitchen, dito sa Kut Second, Capas Tarlac. Yun guys, so napakasarap ng pagkain nila dito sa Gaudi's Kitchen. Kung mahilig kayo sa mga Korean foods, so perfect na perfect itong japchae nila guys. Kung mahilig kayo sa Japanese food, may chicken teriyaki sila. And then kung pasta lover naman kayo, so may Italian pasta sila. Ito yung seafood marinara. And then kung vegetables lovers naman kayo guys, so nire-recommend ko itong oriental salad nila guys. And then syempre guys, hindi mawawala yung authentic Kapampangan sisig. So yun guys, yung pinaka-chef nila dito, si Chef Allen, yung pinaka-owner is Kapampangan guys. So kahit hindi Kapampangan foods yung niluluto nila guys, sobrang lasa. Alam mo naman pag Kapampangan guys, hindi tinipid sa lasa yung mga pagkain. Kaya punta na kayo dito sa Gaudi's Kitchen. Yun na Tarlaceños, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos natin. And then huwag niyo kalimutan i-share ang video to para malaman ng mga ating kabalin dito sa Capas guys, itong masarap na kainan dito sa Kut Second, Capas Tarlac, Gaudi's Kitchen. Cheers!